Guys, test natin itong mga remote na to. Remote na to is 433 MHz. Ito naman is copier. So try natin. Meron tayong dalawang receiver. Ito naman is 2 channel receiver. Ito naman single channel. Test natin to. Program natin. Ito kasi is copier. Channel 1 input natin. Yun, channel 1 para sa button 1 na to is gamitin natin as channel 1. Yun. Tapos program natin ang channel 2. Press natin yung dalawa. 1, 2. Sige, yung channel 2. Channel 2, channel 1, channel 2. So ito is channel 1. Pwede natin CC gamitin natin dito. Program natin CC is parity channel 1. CC so ito empty copier. So gagawin natin, kumbaga ito yung original natin. Ngayon copy natin dito. Copy natin, ikot natin, tabi mo na yan. Hoy, ito yung working. Sana makapagpapakulan tayo. Yung nabakunahan na, sana hindi naman tayo masyadong kampante. Mahigpit ding binabantayan ang mga kaso ng Delta variant sa Indonesia. Copy natin Nakalapit lang ng Pilipinas. ang A at saka A, copy natin. Sa Indonesia, 6 na po Pilipino ang kasama sa mga aktibong kaso roon. 5 naman ang namatay. Tinutulungan daw ang mga Pilipino roong hindi makauwi. Lee Alves, GMA News. Wala pa. Yun. Copy na. Yun. Copy natin si B. B at saka si B. B and B. Yun. Copy. B. E. C. C. So copy natin si C. Yun. Copy. Si C. Ito na. Si C. Yan. Si A. Si B. Si A, si B. So, okay. Thank you for watching.